Hi guys! Mayong udto sa inyong tanan. Karon kay gutom naman kayo. Amo man among pang snack karon. Mo ni ang among tinapay mo ning sa pangalan ni Samoa. Diri kay tainga man kuno ni. So ni order kog duha. Mo ni sa una kung di mi gasahan sa kong tiya ani gikan lungsod nga magambak-ambak gyud mi kung walay dala. Naman kini mao ni siya ay chocorol mao ni sa mga jelly roll sa mua sa Cebu. Tapos ito kabayan. Ngayon umpisahan na natin ang kainan. Oh, kain ka na. Asa mo ni mo anin? Chocorol? Ito ay mo kabayan. Kabayan. Noli di Castro. Bawal sa akin yan. Sa'yo yung lahat. Kung yung bukad, punitin mo na yan. Sarap sana yan eh. Kabayan. Ano kasi kabayan. No. Mahal naman kaintahan ka ron. Kag 20 na. Tubig lang. Ba, kunti. Diba? Sarap. Ang taon ng kaya. Pagutong. Kaba, kaka. Kumain ako. Ano po nga na sa una eh? Gagmay pa may. Gahit. Ito naman, kabayan. Kasi pangalan sa mga. Ang laki mong pangalan. Kaya ito? Ito, pinapay? Nga eh. Ako na lang. Ayahan sa akong pisto. May bangag. May hangin. Kita ngipon.
Singalan ninyo ha. Singalan ninyo. Dito China. Dami mga nasiya kung stress ka. Kaya kot-kot mo. Malinora ka. Mm.